morning mga tol, welcome back to my channel. It's Erajheng. So today I'm going to Bidda Park. At Ramadan ngayon dito. So it's almost 2 weeks already na Ramadan na. So 2 weeks more, tatapos na naman na Ramadan. So yun, Friday ngayon dito. So inagahan ko, time check is 5:30 PM. Pero maliwanag na mga tol. So yun, wala akong mga content eh. So pupunta tayo ngayon sa park, since open naman ang park. So let's see what we can do. So hello mga tol, ngayon nandito tayo ngayon sa Bidda Park. So dito tayo ngayon ay tatakbo. Ayan, maaga pa pero maliwanag na. Ngayon lang ako pumunta dito mga tol eh. So lakarin natin to. Mayroong truck sila ng biking to eh. Biking truck to. Tapos may mga tumatakbo, may nag-exercise. Tsaka marami palang halaman dito. So sige, lakad-lakad tayo. So mag-start tayo dito mga tol. Meron ditong playground. Ang Qatar, kilala sila sa mga park. Ang dami nilang mga parks eh. Kasi ito naman ang libangan ng mga tao dito pumunta sa park. Ito meron sila mga ganyan tables, mga benches dito. Tapos katabi noon lagi meron silang rito parang counter, laboratory counter. May mga waste ka katabi dito. Kasi yung ibang mga picnic dito, ayan, katabi na nila lahat yung mga kailangan nila. Kalabas naman tayo. Barbecue pala to eh, barbecue area Galing yan ang kagandahan dito, yung mga facilities dito sa Qatar They give value sa family talaga. Parts na ganito. Kasi pag pupunta ka nga naman, mamamasyal ka, kailangan kompleto na. Sa Philippines may renta yung mga ganito, di ba? Yung mga bayad. Dito basta hindi pandemic yan, ang daming tao dito. Magkakainan, may stayan sila, lalakad-lakad yung mga bata dito, tatakbo-takbo. Ang ganda, kaka-relax pagka-green eh. Imagine mo sa city may ganito. City to eh. O yan sarado ngayon to. Ayan, meron diyang mga pang-exercise din dito. Hindi sana puntahan niya Kaso pandemic, bawal gamitin eh. Kompleto sila Di mo na kailangan mag-gym Kompleto Tawag sa atin dito yung mga damo, yung mga salahi. Ito dito, salakan dito to.
Ikot-ikot tayo. Yung city natin. Dito para nasa city ako. Pero pagdating naman dito para tayo nasa bukid. Kasi meron siya mga talahit sa likod. Dito di nawawala ng moss. Kasi pagka during praying time, yan na sila, hindi na lalayo. Okay.
tol, may connection bridge pala siya doon sa kabila. Part din ng Albida. Tatawid tayo. Ayan. So yun yung kabila eh. Ayan. Yun yung Albida Park na unang pinuntahan station. Tapos dito tayo umikot. Ito nga yung connection bridge. Ayan o. Pupunta naman tayo doon sa kabilang side. Albida Park din to. Yung nadadaanan natin kapag nasa highway tayo, mga building na yan. So mga tol, siguro uwi na ako. So that's all for this vlog. I hope na-inspire kayo sa pinuntahan ko ngayon. Hindi lang ito nakalabas dahil pandemic. So I leave it na lang sa inyo yung lugar na sa Qatar. Nakapunta na naman kayo na meron din parang ganito sa syudad dito sa Qatar. So yun lang. I hope everyone are okay and safe, and always pray that this pandemic will end. I'm asking all of you, are asking a favor to please subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa mga next videos. Okay, bye bye. God bless. See you soon on my next. Bye bye.